Hi guys! I'm Lizzie and welcome back to Mama Lizzie's Kitchen. For those who are new in my channel, please do not forget to subscribe and click the notification bell. For today's video, gagawa tayo ng Hershey's Fudgy Brownies. Itong brownies na to is very rich, delicious, fudgy at decadent. Madali lang din itong gawin, so let's start! Ito yung mga ingredients na ating gagamitin. Ilalagay ko na lang sa description box below yung full ingredients. So first, i-prepare na natin yung ating 9x9 pan. Lagyan na natin to ng parchment paper. And then, i-preheat na rin natin yung ating oven at 350 Fahrenheit. Sa isang bowl, i-transfer na natin yung ating melted butter. Then, i-add na natin yung ating granulated sugar. And then, i-whisk natin to for about a minute. Pwede na nating i-add ang ating 2 large eggs. And then, i-add na rin natin ang ating 2 tablespoons of vanilla extract. I-whisk lang natin ito hanggang mag-well combine na ang lahat ng ingredients. Tapos magme-melt tayo ng 114 grams of chocolate chips. Ang ginagamit ko is Hershey's. Sasalang natin to sa microwave for about 15 seconds. And then maaari na natin i-add ang ating melted chocolate chips sa ating butter. And then, i-whisk lang natin ito hanggang mag-well combine yung chocolate at yung butter mixture. I-add naman natin ang ating 99 grams of plain flour or all-purpose flour. Then, idagdag na rin natin ang 25 grams of unsweetened cocoa powder. So, ang ginagamit ko rin is Hersheys. Pwede rin kayong gumamit ng ibang brand. Tapos, ihalo na rin natin siya. Ang gagamitin ko na ngayon sa paghalo is yung spatula. Then, wag lang tayong mag-overmix. Basta't i-make sure lang natin na mahalo lang siyang mabuti hanggang sa wala na yung harina at yung cocoa. Okay, pag ganito na mixed na siya, pwede na natin ngayong i-add another 100 grams of chocolate chips. So, isasama na natin siya sa butter para mas lalong maging lasang-lasang chocolate yung ating brownies. Ngayon, ready na siya. Pwede na natin siyang i-transfer sa ating prepared na 9x9 pan.
Ito guys is optional lang. If gusto nyo na mas maganda lang yung design, lagyan natin siya sa ibabaw ng 75 grams of chocolate chips. And then, bibake na natin siya sa oven at 350 Fahrenheit for 30 minutes. After mga 30 to 35 minutes, luto na ang ating brownies. I-transfer na natin siya sa ating cooling wire and then let it cool completely before natin siyang i-slice. So ayan, slice na natin ang ating brownies. Guys, habang nag-slice ako dito, gusto kong mag-shoutout kay Super Brian 2. Ilalagay ko yung link niya dito. Please, pakisupport din natin siya guys. Thank you. So, ayan, ready to serve na yung ating brownies. Ayan, ready na ang ating brownies. Titikman na natin to. Ang bango-bango nito. Kung naaamoy nyo lang, sobrang bango. Sobrang sarap niya guys. Thank you for watching and see you on my next video. Enjoy!